Disclaimer po sa lahat, ang mapapanood niyo po ay isang vlog na puro kumakain lamang. Hindi po kasalanan ng tiyan ninyo kung gustong kumain o magutom, dahil ito po ay sadyang makamundong pangangailangan lamang ng ating katawan. Ang mga taong gumanap ay sadyang mga artista lamang, at kung may mga totoong pangalan ay sadyang hindi sinasadya at sadyang kathang isip lamang. Ang mga pagkain na ito ay galing lahat sa Ilocos Northeast, at kung meron kang problema sa ngayon, madadaanan mo din yan. Sige, tara, kain! Butterfly Squid Tower. Yan, try natin. Butterfly squid tower na ako ng... Ano ba? It's like fingers, pang Halloween. Tapos dito tayo kukuha ng rice. No? Takit. Wow! Lasang squid. Takit. Ay, meron tayong ano. Alam mo ba fine dining? Fast food bit ka pamayan yun. Meron tayong chicharong bulaklak with java rice. Wait man, nakakalata. Kahit kuha lang. Food review. Food review guys. Yan. What? Crispy dinakdakan. With kamatis. Yun. Sarap sabaw. Tapos detoy. Try natin. Tapos yun, sausawan. At sausawan na ito, di ba pare? Ma'am, saan kayo nag-draw ng inspiration? Eh? Sarap. Sa garnishing na. Sarap. Ito. Detoy. Bulaklak. Ang sarap ng crispy dinakdakan. Enge. Hindi masuk. Ito, try namin itong chicharong bulaklak. Tuloy, alam ko. Ang sarap. Mas kulang na lang ano eh. Inumin. Ayun o, sarap. yung sa harap. Sobrang sarap guys. Hindi masuk. Next. Huwag niyong palalampasin ang pagpunta dito sa Sige. Ilocos Norte. Eh, pati buko. Pansit Canton nga buko. Nadabo ko na. So try natin to. Pansit siya. Try natin itong bagnet na may pansit. Ito po, bagbet, bagnet, tapos yung sauce niya, yung sauce ng pinakbet. Uy, huwag mo ubusin yan ha. Bagbet. Wow, ang sarap. Review pa natin yan. Table top. May buko siya na pansit Canton. Ang sarap. Tapos may bagnet pa. Dati may tay. Bagnet tower ng akunada. Ay, kaya? Crispy pata tower. The best. Dali na ko talaga nga. Putok batok dito. Marik nam do DJ. Ay, eto na kanya po Diyos marik nam na puso. Lalab na ka. Super. Diyos ko, basit lang. Kamantay lang. Tingnan. Kamantay lang. Naman na. Oo, ba't siya ka? Magsubling saman ni Kwan. Ano din niya Ang ludi pa. Ang Lodi Pain. Sarap. Hindi. Crispy pata. Crispy pata tower. Rudy Pen is waving. Ano ba? At yun yun yan. Biskotso. Kamantay man dito, biskucho. Biscuito. Tapos yung chicken mo. Biscuit burger. Wala na yun. Oh. Tapos, adapay. Guys, price nga nabati, Miss Mesa. The best dito eh. The best talaga yan. Bizcocho beef burger. Yan o, sarap. By Ilocos Nortes. Yan, sarap. Sige, endorser picture. Yan o. Oh. 1, 2, 3. Okay. Yan, sarap nito. Kamanan tayo madamdama. Magbakakin na po yung teka lang. Pero the best ko, Guys, super sarap. Bizcocho burger. Meron silang beef flavor and chicken flavor. Alam mo guys. Oh. Yan. Basta pasukin, bizcocho, kunada. So that meron na silang
brand na ganito, or product na ganito Bulaklak. na burger, biscotto. Best. Guys, Malapit niya mamaya. lahat po ng mga pagkain dito, review, walang review. tapon. Walang Ayaw niyo tapon. mag-review? Oh. Mamaya. Magsusulat pa ako. Kaming ano. Pwede ka nung pwede, specialty na nga. Dinakdakan dito? Dinakdakan? Cucumber. Oh, crispy dinakdakan, spicy crispy dinakdakan. Masarap yan. Masarap yan. Super. Ang sarap niyan. Oh, Tapos super. ano siya, may malalasahan kang butter. Butter. Oh, okay. Let me taste. Kung meron Ay! butter. Sarap nito. Cucumber. Parang ba anong masasabi mo sa Alam mo, pag ganitong pagkain, kailangan ang lasahan mo, huwag kang maingay. Para nanonood yung sarap. The best. Locos Norte taste. Nice. Nice. May Locos Norte taste. Nice. Thumbs up. Kayo, anong masasabi niyo sa pinaggagawa ninyo? Ang sarap ng blending ng sinigang. Hindi nga, sa totoo lang. Ano siya? Mixture ng salty and sour. Basta, masarap yung timpla. Tapos, anot na ka na rin? So, basta nakaparay. Butterfly squid. Fly, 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 high, butterfly. Kaya ng temet dito eh. Hawakan mo maigil ka anak. So, try natin itong... Ano ito ma'am? Bagnet? Pinakbet? Bagbet. Bagnet na impakbet yun. Oh. Ito kasi yung bagnet na ang luto ay pakbet. Kaya ganyan. So, try natin. Nagluluto ako sa bahay ng ganito. Bagbet. Sarap. Oh, tingnan ba? Ayan. Nominate? Butterfly. Butterfly sweet. But, Si Bulaklak na crispy pa rin kahit ano. yung bulaklak crispy pa rin hanggang kahit alas 3 yan. Try natin itong crispy pata. Crispy pata. Yeah. Ito crispy pata. Crispy pata. Parang burger din talaga oh. Alam nyo guys yung crispy pata, kanina pa na-serve yan ha, mga 3 hours na. Pero crispy pa rin. So ang lupit ha. So very ano siya, very recommendable yung crispy pata. 3 hours na yan. Kanina, Crispy lang pa rin. Oo, saka crispy pa na Yung lifespan niya, believe ka sa crispiness na. Noel Rasiles, shout out. Slice na rin. Hindi, alagin ko, di may kami di pagkakaroon. Amo na Jessica pa di ag-give up. Kinaadot, kinaimas. Nagado. Thank you so much, Ilocos Norte. Shout out kay Ma'am Maritel. Oh. Hi Maritel. Hi Ma'am Maritel. Shout out sa iyo. Ay, nandiyan ka pala. Alam niyo po si Ma'am Maritel ay napakabait po na ano yan. Hinintay po kami ng 4 hours. Siguro kami nakakain. And very, very thankful kami sa food and sa Ilocos North Taste. Punta kayo dito sa Pasuki pag bakasyon. Pag nag-north tour kayo, daan kayo dito. Daan kayo rito, along the highway lang naman eh. Madadaanan nyo lang sa Shore Stop Building. Oh, yan. Harap ng Shell Station lang. Along the highway. Basta malapit lang yan. Tingnan nyo lang. Dami yan. Ang gusto ko sa pansit. Hindi mas mandito yan na natin. Ayan. O, kain lang. Kain lang. Maraming salamat po sa mga naki-join. Mga kasama ko rito, si Iconics, si Jessie J, si Queen Dims. Papakita ko ng mga channel nila dyan. Si Pebbles, si Cherry Ann. Pakipalo po yung page ni Pakipalo yung page ni Cherry Ann. Cherry Ann Lupet.
Ang lupet mo. Si Cherry Ann mo ay ang rising star of Facebook. Malapit na siyang ma-monetize daw. Ito si Sopas Moto. Kahit na nasiraan yan, pumupunta pa yan. Walang kwenta lang yung mga nagdadahilan dyan na hindi nakakapunta. Baka unahan mo pa mamonetize. Oh. Ito si Maring Mirasol at saka si Maring Boy. Na super ano naman dito, celebrity na pala dito sa amin. Celebrity na tong mga to eh. Diba? Oh. Sila yung, meron pala silang series si Maring Mirasol tsaka yung Kapitan series. Di ba may Kapitan series kayo? Totoo, ata? Oo, may Kapitan series sila eh. Bagnet. Maraming salamat sa nag-join sa birthday ko. Salamat sa mga pumunta. Sana kung walang pumunta rito kanina, tatanggalin ko na lahat yung mga members ng Vlogger Society of Ilocos Norte. Kung saan nag-imbita. Ang mga ganimos meron sila. Sa paalapay ni Paring Boy, meron. Birthday. Happy birthday, Paring Boy! Birthday na eh. Ay, paalam na. Alam ko kayo natin. Ayun, victory party. Victory Park pa gayam. Kapitan Panalta. Kapanaltaak 2.0. Dati kaming kapitan din ngayon. Ano na yan? Hanga legit. Ungkap kung natin yung mga kaming pinatana eh. Yung bonus ni tao. Yun o. Yun yung paalam ni Paring Boy yun eh. Yun. Manso. Ganyan ka natin eh. Suka ko. Banat. Dapat burger dan eh. May pansit. Kompleto. Kapsup. Pansit eh. Dapat dapat ba? Pansit. Para hindi ako kamalan. Wala na. Pinakamasarap na pancit batin pa ako. Sa norte na maasa. Bakit? Sabali mo. Sabali mo na yun. Nag-vlog talaga doon. Pine-preview na nga. Norte. Kung wala na nga. Pwede pa si Dali Imas na tadya sa Nicolas. Alag-lag yun. Yan nagpa-shoutout. Ay, naka-live ka. Ay, nagpa-shout. May nagpa-shout. Kala ko, sinisiraan mo dito eh. So try natin yung tubig nila kung ano yung may special dito. Hanapin nyo lang si Ma'am Marites. Ang sarap ng tubig. Kakaiba yung tubig nila dito. Ranking 1 out of 10. 11. So pass. Kaya. Mukbang tayo, mukbang. Ikaw mukhang... Ganganin mo na lang nga. Dapat ganganin mo na. Oy, kayong dalawa, kain ng kain yung anak nyo kumakain ng kurtina. Ayan o. Ayan o. Yung anak niyo kumakain ng kurtina, kayo kumakain ng bagnet. Kain na anak. Kain na ng cortina. Video ng ice cream. Viral. Ayun. Kukulong pa. Pila dito ta. Before nga pala matapos tong vlog na ito, gusto kong magpasalamat kina Ma'am Maritel and Sir Ira sa mga crew, sa mga nag-prepare ng food namin. Maraming salamat. In behalf of Vlogger Society of Ilocos Norte, ang saya po namin, ang food ay napakasarap. Overall, 10 out of 10. Hindi po siya pagmamayabang pero talagang napakasarap po yung mga pagkain ninyo. As an Ilocano, nakaka-proud maging Ilocano dahil ang Ilocos North Taste ay namigay na naman ng ibang quality pa world class para sa mga bisita dito sa Ilocos Norte, para bisitahin ang Ilocos Norte for the food. Yan lang sa Pasuki Ilocos Norte. Okay, so maraming salamat po Sir Ira, Ma'am Maritel, and the Ilocos North Taste at saka yung cool group sa lahat. Maraming salamat.
So ayun guys, tapos na yung aming vlog. And nandito na lahat yung mga pagkain. And sa mga gustong pumunta dito sa Pasukin, Ilocos Northeast, dito lang, along the highway lang siya. Malapit lang siya. Tanong lang kayo rito pag nandito kayo, lalo na sa mga hindi taga Ilocos Norte. Ang Ilocos Northeast, it's a fusion of American modern resto, modern food and classic and Ilocano food. So, sana nag-enjoy kayo dyan sa vlog na yan. And once again, this is again your Konyo Boy Apong Rap in English Ilocano. Aglalaok yo, peace out. Bye-bye. Woo!